Pilipino. Kahit anong tunay ng balat, isa sa puso. Makatagalog, Bisaya o Ilocano. Walang kapalit sa bagsik ng ating dugo. Iyak ako tao. Dito ka na lang. Nandun na. Magyan ako na. Dapat tayo dala. Sige, ikaw na. Hi, Holy Molys! Good morning! Today is Sunday. Magbabike kami ngayon. Ipapasyal namin kayo. Sama kayo sa amin. Let's go! Gigising daw kami bukas na maaga para magbike. Mga 7 AM. First time namin gigising ng ganyang oras. Para magbike. Sana hindi tama rin. So kapag walang 7 AM bukas, alam niyo na, tinamad gumising. Dito. Tatawid kami at punta kami ng Punggol Park. Sige. Nakarating na kami dito sa Punggol Park. Maganda dito sa Punggol Park dahil may katabing river. Ayun o, sa kanan, sa bandang kanan. So makikita yan dun sa camera ng aking boss. Stretching muna tayo. Oh, mag-stretching muna daw kami kasi magugulat yung legs. Doon tayo. Dito ka dyan. Kanan? Alright. First time namin gumising na maaga para mag-bike. Kasi usually pag nag-bike kami is hapon around 5 PM. Pangatlong beses pa lang namin ito mag-bike. Since binili itong bike na. Bago mag-stretching, kunan ko muna ito. Ganda, no? Yung river, guys. Doon kami nakatira sa bandang yung part na yun. Kabila. Ganda, oh. Maluwalas ng paligid. Konti lang na nandito ang tao. Kasi maaga pa. Nakikisabay kami. And this is my bike. More. Hindi ka.
Imbes na mag-picture taking. At mag-exercise. Ngayon, magbabike na kami ng totoo. First time namin itong gagawin, guys. First time kaming gumising na umaga para lang mag-bike. For the past months, hindi kami nakapag-exercise kasi he's been hospitalized. In and out hospital. Ayun. Thanks God, okay na siya ngayon. Ayun. Sige, punta na kami. Sama kayo sa amin. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta, sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya, wag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap mag-bike, tanggal ang iyong problema. Sarap mag-bike. Hindi pala ang bahay, yung aming dating bahay. Ayun. Yung luma namin tinitirahan dyan, sa Pastera. Diyan kami dating nakatira. Diyan kami nag-aantay ng bus. Yan. At dito bumababa pag pauwi. Yan. At doon kami galing. Doon. Malayong yun. Uy! Thank you. Huwag ka nang mabagal-bagal pa. Okay natin yung hands. Tapon kita sa tamang basurahan. Tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. At magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Sarap mag-bike, tanggal ang iyong problema. Sarap mag-bike, ubos din ang iyong pera. Sarap mag-bike, tanggal ang iyong problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka. Sarap mag-bike, tanggal ang iyong problema. Ang sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka. Ang sarap, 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 sarap mag-bike. Sarap, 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 sarap mag-bike. Yan na guys, kita niyo. Ang ganda! Woo! Ganda! Ay! Wag ako! Yung view! Yan, boss ko, tingnan mo. Sipag oh. Kumukuha ng view. Uwi na kami at magbe-breakfast kami. See you guys later!
Tagalog, Ilocano. Kailan sa palis sa pagsik ng ating dugo. Iyak ako tao. A few moments later. Wala naman tao. Nag-aalmusal na kami. Doon lang. Hello guys. Dito na kami sa Hawker. Nakain kami ng breakfast. Okay, ang in-order ko ay same kami na in-order. This is a bihon set with 1 egg, 1 meatloaf, 1 hot dog with also chili sauce. For $3.60 each. And then I have here 1 tea, which is tea with milk, and then this is a tea or just pure tea with sugar. This is a 140 each. Time to eat, guys. Let's eat. More moments later. Sinark na namin ang... Wait lang. Sinark na namin ang aming kotse. Kotse. Joke. See you next week, MJ Bites. Ayun guys. Magpapaalam na kami. Thank you sa pagsama sa aming vlog na ito. And see you in our next video. Ingat kayo guys. Goodbye. Holy Molys. See you next week. Bye. What's that? What's that? What's that? What's that?